Mega love shout out. Happy weekend, Jordan. Mag-live po tayo ng maaga. Kuya friend, first honor. Tan tananan. Thank you, Kuya friend. Happy weekend. Salamat sa patangsak, patusok, pasundot. Siyempre, nakakalimbang. Wow. Nadinig mo? Oo, dito sa Jordan, weekend na siya. Bukas, holiday na. Day off na bukas, holiday na. Yeah. Middle East, di ba ang holiday, ang day off niya is Friday and Saturday. Sunday, may work na sila. Pero sa atin, di ba, Saturday tsaka Sunday. Oh, di ba, kakaiba. Kumusta Ate Monica na? Mga 3 years pa. Hello, Helen Mix2 Vlogs. My loves, shout out. Kumusta? Kumusta? Adams Patterson Jackson. Thank you. Kayo ng original na jacket from Jordan. Hi Adam, hi Helen, hi beautiful. Hi Adam. Thank you for visiting my house, my first floor house. Mega love shout out Kuya friend. Kawawa naman kayo, walang mga how are you? Agoy English. I am fine Adam, how are you too? Gising pa sila, tulog ng Pilipinas. Thank you for coming. Pa-jacket to, so nga nila. Mahina ang tagabigay ng jacket. Sis Helen, mahina ang tagabigay ng jacket. Bumibili pa ako sa sa mall. Let me know your Facebook account. Agoy. Adam. Huwag ka naman ganyan, Adam. Ayan, may jacket ka na. Nakabili na ako. For sale. Sale siya. Kuya friend. How are you, Kuya friend? Baba ka ng jacket mo, Kuya friend. May ano ka? May LS ka mamaya. May FM radio ka. Sis Helen, okay na po. Nandyan na yung order mong jacket. Dumating na. Dumating na siya. Mabilis yung delivery.
Mamaya isa-silent LS ko. Kuya friend, may ano, papatamsakan ka mamaya. Mag-ano ka? Mag-LS ka mamaya, kuya friend. Hello! Wow! Tamsak 5 ate. May bisita akong maganda. Hello, mega love shoutout, Jackie Malexi. Mamaya isa-silent LS ko ito. Pa-low bat na ako. Muted lang to. Save battery. Sige. Okay lang po. Salamat sa patamsak. Salamat sa pagdaan. Siguro mga ano na yan. 1 week na yung battery mo. Langga Jackie. Madam pala. Madam. Siguro 1 week na yung battery mo, no? Kasi ano na weekend na dito sa Jordan. Bukas mag-save na ng battery na naman. Mahina boses ko. Mega love shout out sa 4 million in the... Baka may patamsa. Connecting ako agoy. Mahina ang internet ko. Kuya friend, may nakaset ka, no? Patamsakan. Akin na. Patusukin natin. Yun, oh. Kaya nga. Mahina ang internet dito, eh. Nabibingi ako pag may ano, headset. Mega love shout out sa 4 million. Salamat sa pagtambay. Mag-music na tayo. Connecting ako. Connecting flight. Connecting flight. 3 million in the house. Mega love shout out. Ano kayong ano? Ano yan? Nag-connecting ako, agoy. Connecting. Sis Helen, nasaan ka na? Magano nga tayo, mag-music. Ayaw nyo naman bumaba. Baba na kayo ng bahay nyo, yung bahay ba to? Ilang floor na ba yung mga bahay nyo? At nang matusukan natin. Ilang floor na ba ang mga bahay nyo? Patingin ng mga bahay. Lapag na kayo, ilapag nyo na ang mga mansion nyo, yung mga bahay kubo nyo, kung anong meron kayo. Patingin ako pasilip. Mega love shout out sa 2 million in the house. Mamaya wala na akong wifi.
wifi, kinakain na ni Lolo. Hello, magparamdaman naman kayo dyan. Mag-love shout out. Mag-ano tayo? Music tayo. Bakit kaya ako hininga nito ni Adam ng Facebook? Wanted ba ako? Loading ako, kuya friend. Pahingi nga akong network. Pahingi akong internet dyan. Ayay, may na. Anong mag-yay-ar? Anong mag-yay-ar? Anong mag-yay-ar? Pahingi nga ako, kuya friend, ng ano, ng network mo dyan. Ang hirap dito sa, nasa ilalim kasi kami ng bahay. Underground kami. Kaya, ang hirap ng internet. Kuya friend. Diba ko nga buhayin ko? Bakit nasa underground kasi? Oo, dito ang room namin sa... Nandyan ka pa pala. Sis, nandyan ka pala. Nasa underground yung room namin. Parang kuweba. Dito yung bahay namin. Dito yung room namin sa ilalim. Ayan na, nagbaba na si Sis Helen ng kanyang mansyon. Tracy John Vlog, mega love shout out. Hello, bigyan kita ng jacket from Jordan. Ala, magdikitan kayo dyan. Maglablaban kayo. Support Tracy John Vlog. Wow, salamat po sa jacket. Sige, original yan from Jordan. Jordan yan. Ay, salamat. Helen Mix done daw, sabi ni Tracy John Vlog. Kaya si Kuya Friend, nasa Netherlands yan, mabait yan, at supportive na friend ko. Pa-support daw po, pa-support ng Tracy John Vlog. The Ako Vlogger.
MC4 oh ikaw ano ala naglo-loading ako si Selen nakadikit na daw sa'yo si Tracy Chandler kantahan ko to di baba lang kayo ng bahay niyo yung mga bahay niyo dyan na mansion kaya lang yung aking dantang sakit kalimbang or Reggie si Reggie Gambler ang sipag ni sis Helen dikit ka agad mahina ang aking network parang malalaglag ako Sisilang kamusta yung next hour mo? Wow! Ay, bisita ko from Israel. Nag-love shout out, sis Arlene. Ang magandang taga-Israel. Ito, maganda pa rin joke. Kumusta ka, sisiko? Ito, maganda. Hindi, gumanda ng konti. Kuya Fandan full pack ka. Sana all blooming. Ngayon lang yan, bukas hindi na. Sana all blooming. Ba't ang ganda-ganda mo, sis? Kasi nakatapat ako sa inyo. Hindi, sis. Siguro maganda yung mata mo. Yung mata mo maganda. Maganda kung tumingin. Wala pang sira yung blooming everyday. Hindi naman, minsan nakakatama din pag nandito ka lang sa bahay, diba? Paglalabas ka, yun, bongacious talaga. Paglalabas ka lang, paglalabas ka lang. Pag nag-hap, maghapon ka na sa labas. Iba na yung, iba na yung ano mo. Iba na ang aura. Sisikoy, baba ka na, no, kagaya ko, inday na inday sa loob. Oo, diba? Parang nasa Pilipinas din tayo, diba? Pag nasa loob tayo, wala lang. I don't care. Oo, kaya nga, kuskus ko. Wala yan. Pag pinawisan ka na, wala na. Sisikoy, baba ka na, may ano ka, ipapatamis. Minsan nga, diba? Minsan nga, hindi na natin, wala. Pag nag-supply, okay na yun. Saan ka naglalakwat ka ngayon, sis? Bakit may pa-necktie? Namimiss ko kasi ito. Isang beses ko lang ginagamit pag lumalabas. Hi, Helen. Nag-love shout out, dear.
naging paborito ko na rin 'to. I love that. Ako din, kung puwede nga lang gamitin kahit nagkukuskus ka, gamitin ko. Parang naging favorite ako hindi sila. Oh, talaga? Ang favorito ko po sisig. Pag lumalabas. Ngayon kasi, may malamig na dito, di ba? Diyan malamig na rin kasi magkapit bahay lang tayo. Hindi ko na siya nagagamit kasi ano na tayong balabal scarf. Hindi na natin nagagamit. Oo, gusto ko rin to. Ewan ko bakit naging paborito ko. Mas gusto ko pa to kaysa yung mga gold. Nakakainis. Oh, wow, Derek Mendoza Luz, mega love shout out to host to Sok. Pabisit na sa video ko kay Precious po. Kaya nga kapag lumalabas, trying hard sa paggamit, ako walang day off kaya minus gastos. Wala kang day off dyan, Sisi? Pagdadaan sa tindahan, di na nabili, di naman lumalabas. Oo nga, sis. Minsan hindi rin. Alam mo, sis, isa lang naman ginagamit ko. Ito lang. Ay, meron pa akong isa dyan. Pero ito lang yung paborito ko. Biro din akong bumili dito kasi nga minsan lang lumaba ako isang beses sa isang linggo. Minsan pantalon ko isa lang yung paborito ko, yun lang. Minus, oo nga po. Ngayong winter dito, hindi ako namili. Kasi hindi naman magagamit sa Pilipinas. Paulit-ulit lang naman. Super tipid kapag may college niya, Grace Buhay. Yun, tama. Oo nga. Mga gastos pag college, diba? Oo. Pag nakaraos na rin yan, doon na tayo masaya. Bigay na muna natin sa iba. Ay, sa nagka-college. Tayo second year college na. Wow. Yung panganay mo? Yung panganay? Gaganda ng mga anak mo, sisi mo. Ganda ka rin kasi. Magastos talaga pag college. Sabihin pa ngayon na module lang. Magastos pa rin. Hindi kagaya ng elementary. Sa probinsya kasi, ako din may pinakaaral. Pero probinsya kasi hindi masyadong magastos. No, hindi masyadong magastos kasi module lang, diba? Pangalay ko 21 years old naman mag-aaral. Ganun siya mga gula. Uy, okay yun, masarap yun. Libre na yung ulam. Araw-araw natin basic needs yun. Okay lang yun. Hindi mo na yung bibilhin. Pang sahog na lang bibilhin mo, diba? Ako nga rin, sisi ko, pag uwi ko, nagtatanim din ako. May maliit akong hacienda. Derek Mendoza Luz, Dan Pulpak, from Helen Mix Vlog. Ako din, sisi ko, pag uwi ko, magtatanim din ako ng maliit din akong hacienda. Oo. Magtatanim din ako. Bunso ko, 20 years old siya lang nag-aaral. Flight attendant sa University of Baguio. Ay, wow. Saan ka? Sa atin. Sa Bicol ako sa Catanduanes. Wow, sa Baguio talaga ha. Sarap doon. Malaki talaga ang gastos niyan. Bicolana ka pala, sisi. Oo. Taga Catanduanes. Yung laging dinadaanan ng Baguio. Connecting.
Taga Baguio kayo, sisi? Ah, yes, taga malapit lang kayo, Benguet at saka Baguio. Oh. Taga Benguet kami, sis, kaya Baguio ang center and then cities. Sarap doon, malamig din doon, no? Ilang taon ka na, sis, talaga ka. Oo nga, magkasing edad lang tayo, sis. Dalagang dalaga, agoy. Nalipang na dito. 7 years na rin kasi ako dito sa sa amo ko. Di ko maiwan eh. Pwede nga. Dalagang dalaga si Sikoy. Di na siguro. Ako 14 years na. 14 years ka na dyan? Talaga? Isa lang amo mo? Isa lang amo mo si Sikoy? Diyan lang? Doble sa'yo. Oo nga, okay lang yan. Hindi ka pa mayaman. Pag mayaman ka na, uwi na tayo. Pag mayaman na tayo, uwi na. Oo, mabait. Si Helen, mabait ang amo ko. Yun nga lang, talagang sweldo mo lang talaga yung income mo dito. Pero sa bait, mabait siya. Autistic talaga ko, sis, pangatay ko sa employer ko. Ganun ba? Pangatlo. Mabait naman siya. Tinuturo naman nila kung yung pamilya ba, 28 years old. Kalang sis. Kasi edad lang tayo si Sikoy, 40. Ay, umayos ka. Matanda na eh. Ayoko maging 28. Ayoko nang balikan yung 28. Maganda sa Jordan. Oo, sis Helen, maganda dito kasi open country. Hindi kagaya sa Saudi na hindi katulad dito sa Saudi. Oo. First time kong nag-apply for abroad dyan sana sa Saudi, pinagbawalan ako ng asawa ng pinsan ko. Super hirap ng osip. Mahirap talaga yung sisi. Nang bubugbog. Hypers. Kayang-kaya mo pa yan. Mahirap talaga yan. Mas maganda pa yung normal lang na matanda. Diba? Yung normal lang na matanda, na parang nanay mo na, yung tumanda na siya. Pag mga ganyan, mahirap talaga. Si Selen, mag-ingat ka dyan, super higpit kaya dyan. Oo, higpit na yun sa Saudi. Mahirap ang may sakit na ganyan kasi, pag tinupa ka, nasa bansang tigang ka pala. Bansang tigang, disyerto. Disyerto nyo, Dito nga rin, buti na lang. Umuulan din dito. Bali, ngayong December, pangalawang ulan na to. Pag winter lang dito umulan. Pag summer, totally wala talagang ulan o init. Pag winter yun, buti naman umuulan-ulan siya. Kaya happy-happy yung mga pananim dito. Dito din pag summer, tigang din dito sa Jordan. Tigang talaga. Tigang kasi mainit, no? Tama kasi Helen, grabe siya. Ang laki pa naman niya, iniiyakan ko talaga ang trabaho ito. Dalawa lang kayo dyan, si Arlene? Kayo lang dalawa. Super lamig dito. Sis winter na. Nag-i-snow rin ba dyan sa Israel?
Alam mo, Sisi, gusto kong pumunta dyan. Sana bago ako umuwi, sana makapunta ako dyan. Kasi isang tawid na lang. Boundary na tiis lang, Sisi ko. Malapit naman kaya pauwi. Oo, sis, pag na okay na yung bahay ko, pag matirahan na yung bahay ko, kahit wala pang mga appliances or whatever, basta matirahan na siya, may matulugan na. Uuwi na ako. Ang hirap din dito, malayo sa pamilya. Yung nanay ko matanda na, doble na sa edad ko. Walang nag-aalaga. Pamilya work ko na sa taas. Pamilya work ko na sa taas. Hanggang pamilya na sa basement. Kami ng alaga ko dito. Parang tinapon talaga sa basement. At least may day off kayo. Oo nga, sis Helen, gusto mo mag-apply ka na lang dito sa Jordan. Diyan talaga walang day off. Pero kung gusto mo talagang makaipon, maganda dyan kasi wala kang gastos. Diba? Diyan sa Saudi talaga, kahit 2 years mo lang, buong sweldo mo, bayulente dito. Bayulente. Di ba tapos yung dyan? Magulo dyan, Di ba nakakatakong nakaraan na gera dyan. Buti nga siguro ka. Wala sis na ako na nagbili ng gamit. Ay! Ikaw ba? Bili ng gamit ko. Ganun ba? Sa bagay, iba-iba kasi ang amo, diba? Tama kasi dito, 300k binayaran namin ang umabot na ng 500,000. 300k? Placement fee ba yun? Hindi lahat dito free, depende sa yun. Oo nga. Dito rin sisi sa malikat placement fee dyan. Dito rin sisi sa Jordan. Hindi lahat ng amo mabait. Hindi lahat ng amo free. Tiis lang talaga sisi. Kawawa tayo, no? Kung alam lang ng mga taga-Pilipinas kung paano tayo kahirap dito sa ibang bansa. Mas gugustuhin pa natin na nasa Pilipinas kahit maliit yung sahod, basta masaya. Ako nga pag uwi ko, sabi ko magtatanong na lang ako. Tapos paghapon magtitinda ako, maglalako, barbecue or whatever, kakanin. Ganun lang kasi pag umuwi tayo ng Pilipinas, wala naman na tayong tatanggap sa atin para magtrabaho. Diba? Walang kumpanya na tatanggap na sa atin kasi may edad na tayo. Dami kong iyak dito, pagod na rin ako. Oo nga sis, tagal mo na rin dyan talaga sis Arlene. Tiis lang kasi no choice man. May mga anak kasi na nag-aaral. Oo. Para talaga sa pamilya. O basta ang trophy lang natin ay makatapos sila ng pag-aaral. Ganun. Ako kaya mangkin ko ang pinag-aaral ko, masaya na rin ako kasi diba nga, single ako. Masaya ako makatulong sa mga pinsan ko, anak ng pinsan ko, ganun. Kasi yung pamilya namin, isa sa pinakamahirap doon sa bansa ay sa amin. Tapos yun din, may mga pamilya din akong nag-abroad. Siguro 3 lang kami. Yung tinutulong-tulungan namin yung mga kamag-anak namin na walang-wala. Pag humingi sila, may bigay na kahit konti. Kaya ganun, ako tumagal dito kahit single ako, diba? Kaya nga si Selene, hindi lang naman pamilya natin yung tinutulong, pati yung mga kamag-anak din, diba? Kaya
tumatagal tayo dito sa ibang bansa. Pag-uwi ng mga pagbabago. Buti kayo, kunti anak nyo nga. Ako, anak ko. Uy, kayamanan na yung sisi. Sisi Helen. Kayamanan mo yan. Proud ka kasi may 5 anak. Pero mahirap talaga pag maraming anak, lalo pag mag-isa ka lang. Diba? Dalawa anak ko pero mag-isa lang. In and out sa kalusugan asawa ko. In and out sa kulong ng asawa mo? Yun ang mahirap. Yun ang mahirap. Napagod na sa kanya. Hinayaan ko na sa kulungan. Oo, sisi. Hayaan mo na siya. Huwag mo nang intindihan. Maganda nga yung nandoon na siya. Wala kang iisipin na iba. Hirap naman ng ganun. At least, yung isip mo, si Arlene, yung isip mo, isa na lang nandoon sa kulungan. O pag nasa labas, marami kang isipin kung ano-ano. At least ngayon nandoon, nahayaan mo muna talaga yun hanggang sa magbago siya. Blessing yan, Sis Helen, kasi nanay ng magkakapatid. Ako panganay. Talaga? 9 kayo, Sis Arlene? Yun ang mahirap, sis. Dapat lang hayaan mo na siya. Kung intindihin mo nga mga anak mo. Oo nga. Mga anak mo na lang. Mga anak mo, sariling dugo mo talaga yun. Asawa mo, nakuha mo yun. Malaki na. Pasaway. Pag uwi mo, pag nagbago na siya, yun, tulungan mo na. 3 beses ako nag-yes sis kasi matigas ang ulo ng shoot na natanong ko. Diyos ko, Lord, ang hirap na. Pagtapos ng anak ko, maluwag na din ang kalagayan mo. Bawi ka na lang sa anak mo, susi ko. Ang kalungkot din, alam mo, lahat tayo talaga, may maalaala mo kaya. Uuwi ako 2 beses na wala pa rin ayaw nagbago. Diyos ko, Lord. Sakit sa ulo. Hindi nila alam kung gaano tayo kahirap dito sa ibang bansa. Sila, lang, banjing-banjing lang, sarap dito, sarap doon. Buti nga din natukhang. Swerte pa rin ng kunti, hindi natukhang. Dahil kasi dami napakatay mo. Oo nga, diba? Nung mga unang mga pa lang yung presidente. May second chance pa siya para magbago. Hindi talaga magbabago kapag hindi last breath. Naku, kailangan talaga niya mag-isip-isip na siya habang bata pa siya, habang malakas pa. Meron naman nagbabago pag nasa loob ng kulungan, sisi. Ipagdasal na lang natin, chika na tayo dito. Kaya 4 million in the house. Nalilibang din ako sa inyo. Chikahan talaga. Salamat sa inyong pagtambay. Kaya nga sis, rin dami ko pinagdaanan. Consumption talaga. Pinag-Diyos ko na lang. Self-conviction kasi ang pagbabago. Tama. Nasa sarili mo talaga yun. Sa taas. Sa self-surrender mo sa taas. Hindi ka magbabago. Walang pag-asa yun.
Diba? Alisin ko nga itong isang ano ko. Naka-headset naman ako. Alam mo, lahat talaga tayong mga tao may mga maalaala kaya tama Diyos na lang ang makapagbabago sa kanya spirit of addiction. Kaya ang mahirap nun si Sikoy, okay lang yun siya sa kulungan. Ang ano nun, at least safe yung pamilya mo. Anak ko 40 years old. May PC. Ayun. Parang nag-ano din, no? Parang naano din siya dun sa tatay niya. Ay, babae pala yun. May PC na babae pala yun. You need to revoke. Tama, oo talaga. Ang hirap din, no? Siguro nakikita niya dun sa tatay niya noon. Nung bata-bata pa siya. Nung nasa labas pa yung tatay niya. Yun, diba? Naging ano yung tatay niya. Panalingan ba na gano'n siya. Ay naku, napagdaanan ko rin yan sa silent. It's okay. Keep your communication to them. Dami ko din iyak sa anak kong lalaki. Oo talaga, no? Masama nga nun, malayo tayo sa kanila, nakatikim na rin, ngayon okay na siya. At least nagbago na, diba? Natuto na rin. Salamat naman, dahil naman talaga, yun may pagbabago. At least, alam mo wala tayong magagawa dito sa ibang bansa. Kung di magdasal na lang pagdasal siya, yung ganyan, bago matulog, ganyan. Wala tayong iba wala tayong ibang magagawa. Sabihin din natin ng sabihin sila ay hindi naman sila makikinig. Sakit, mahirap. Hindi sa labas, hirap at sa pamilya. Huwag ka mapagod sa pag-advise sis Helen. Discipline them with love and care. Huwag ka magalit. Pagkadalhin ng mga anak mo. Oo, tama. Itanong mo, dapat araw. Mega love shout out, Secretary JC Norway, my cheesecake. Salamat sa patamsak. Hello Langga, sis Helen, prayer lang wait ko natin kaya ngayon dami ko napagdaan mo. Alam mo sis, lahat tayo talaga. Grabe. Hey, Monalyn, nalagalap shout out, lalaw. Nabisi ako sa panood na. Ano yung sobris sa FB? Arlene, mega love shout out. Ano yun? Hinayaan ko muna sis, baka sakali magbago siya ng puso. Hindi, kausapin mo lang sis Helen. Dapat araw-araw kinukumusta mo siya. LS Lapagan, ayun. Ano yung sis mo na? Hindi ko rin alam yun. Ayan, naglapag na si Guwapa Monalyn. Aba, Helen, mixed love. Oo, yung tindulo mo nandito. I-play ko nga to. Si Helen, correct. Keep your communication nito. Opo, kahit araw-araw, kausapin mo kahit mga 5 minutes lang. O kaya, kumusta ka? Ganun. Siya yung pagkwenlan. Sabihin mo, Helen, kumusta ka? Ganun lang. Araw-araw, kumusta rin mo? Anong ginawa mo? Anong kinain mo? Ganun mo. Anong ginawa mo ngayon? Magbabago pa rin yan. Ano pinag-uusapan niyo? Nag-love shout out sa inyong tatlo. Salamat sa inyo.
Yes, kasi mahirap din sa mga anak natin, mahirap tayo sa kanila. Mm. Malayo, malayo. Doon kami sa secretary. Oo, malayo talaga tayo. Alam mo, mahirap kasi pag ang babae malayo, yung nanay malayo sa pamilya. Mahirap. Hirap. Kakatapos ko nga lang umiyak na ako sa pinanood ko. Drama ba yun, sis? Ay langga? Kaya nga siya ang naapektuhan sa pag-alis ko. Masanay, mama's girl siya. Si Selen, mama's girl yung anak mo. Kumbaga, namiss ka niya, sobra. Ngayon, dinaan niya na lang doon sa kanyang bisyo. Haha mo na rin, laugh ka dito. Oy, sis mo na rin. Pag advice ko sa'yo, sis, pag OFW, huwag tayong manonood ng mga nakakaiyak. Hindi ako nanonood ng nakakaiyak. Ano yung surprise sa mga OFW, mga anak sa Pinas. Akala ko drama. Tiis mo na, sis Helen, kaya mo yan. Oo. Ilang taon ka na dyan, sis Helen, sa Saudi? Kaya nga, now lang ako nakapasok. JMD channel to, Migalaw, shout out, salamat sa patamsak. Naiyak kasi. JM din ako. Pakitamsa ka niya sa nakabiktin. Maliit pa ang bahay niya, babalikan ka niya. May jacket na, sisi. Nakakaiyak naman talaga yan, sis Monali. Pag emotional ka, manood ka ng funny videos, mag-edit na lang tayo. Oy. Jacketan mo, sis. Opo, may jacket na yan, sisi. Kung ako pala may problem dito, mas problema din pala dito. Hindi, naglalabas lang ng mga hinaing. Hindi naman problema, si guwapa. Virtual hug, sis. Virtual hug. Group hugs. Pare tayo mga sisi. Hindi naman, kumbaga, nilalabas lang yun. Bakit ikaw lang tao, sis Monaling? Haha, ano akala mo sa amin nabubutuso? Anong kala mo sa amin? Alam mo ang problema, tinatawanan lang yan. Nagbaba ng bahay si JM, D channel 2. JM, puntahan si Sis Helen, nakabitin. Kuya Ganggang, nagalaw, shout out. Naiiyak ako, syempre malayo sa mga bata. Alam mo, naiingit ako sa inyo, may mga bata kayo, may mga anak kayo. Silip lang, host work mode pa. Kuya Gang, sabi ni Secretary Jason Norway, kisses sa mga kalma. Kisses na nga, kalma ka na.
Mega love shout out Kuya Gang. Mega love shout out Kuya Gang. Sis Arlie. Puntahan kita, JM. JM. Shout out Secretary JCM. Kuya Gang, salamat sa pagbisita. JM, nandyan ka pa? JM. Shout out Helen. Yung team dulo yan ni Secretary JCM. Kuya Gang, baba ka ng bahay mo. Shout out Arlene, of course, nandyan yan. Alangan naman babalik pa din. Hello, Kuya. JM, nandyan ka pa? Ibaba ko nga later, Kuya. JM. Asa na si JM? Ano lang. Dumaan lang siya. Dan sa'yo, Secretary. Wow, nandyan pa pala si, nandyan pa pala si JM. Kopro yan, JMD. Kopro yan si, dikatin mo yan si Sis Arlene. Maraming tao yan, tsaka si Kuya Ganggang. Mga kopro yan. Baba ko yung bahay ni Dan full pack dan sa'yo, Secretary. Iyakin din to si I'm back. Tumahimik ako ng blueberries kay Kuya Gang. Masarap yun, sisi. Dami ng blueberry ni Kuya Gang. Ang yaman ni Kuya Gang, malaki na house niya. Oo, pinapaganda niya pa. Pinapaganda yung bahay ni Kuya Gang. Ang ganda na. Arlene Kalab, sundan dikit Kalumbag. O, puntahan mo yan, JM, kasi marami yung tao. Nagpapaangat yan. Anong oras nga sisipo yung paangat mo? Lapagan mo? Lapagan pala ng bahay. Huwag mo na ninyo ako dikitan, may virus pa ako. Anong klase Helen bahay mo? May virus ka pa. Ano yan yung bago? Inom tayo ng empty light. Para maalis yung virus, mamatay yung virus. Masarap na ngayon magdikitan. Kasi malamig na. Si Selen mo ba ulit yung bahay mo? Natabunan na. JM, puntahan mo si Kuya Gang kasi maraming tao din yan.
Nasaan na si, gwapa. Akala ko patatawanin natin simula nung nag-tumbling naman. Asa na naman ang lakwat niya. Mahina din ang loob nun ni Monaling dan Tamsak Kuyaga. Mahina din ang loob nun, oo. Ewan ko sana naman napunta yun. Saan yung naglalakbay. Lakwat-tsera yun kahit saan yun nakakapunta. Dalawa kasi si Helen, pin mo. Sis, wag mo. Secretary ni Anthony, may galab shout out. Hello. Wow, may dalawa na tayong secretary. Si Helen, baba mo ulit. Oo, maliit pa kasi yung niyan, yung bahay. Si Helen, baba mo yung yung bahay mo. Hello, Secretary ni Anthony, Miguel of shout out. Salamat sa pagdalaw. Baba ka ng bahay mo, Secretary. Hi, Secretary natin. How is how? Di Carabao, di Bato, Tin. Jakitan mo, sis. Meron na sisi. Sisi Koy. Ayan na, JM. Balikan si naka-live ako. Yan, pin muna sila, sis. Pinalipat ko dyan sa'yo. Salamat. Naka-live ka, sis Monalyn? Patamsak. Naka-live. Hala, tapos nandito ka, sis Monalyn. Ganun ba? Salamat. Patamsak daw si Secretary ni Anthony. Punta natin si Secretary. Ting Lapok Vlog. Bunal na pudta. Bunal na pudta. Ano yung Bisaya? Natamsakan mo na ako. Bunal na pud daw. Hi, Ting. Salamat, sis Monalyn. Ano yung bunal na tamsakan na Bisaya, day? Bunal na pudta. Natamsak na kita. Ting lapok. Ang lapok sa amin, yung putik. Nasa bahay ko yan. Sabi ko, pasok na kapin. Kaka sa akin. Salamat sisi Koy. Monalyn. Ko kasabot. Hindi maintindihan Hello, salamat sa parade. Salamat sa lipat bahay. Tamsakan natin si Secretary ni Anthony. Tamsakan natin. Tamsakan yung nakapin, pakidikitan. Kasi bata pa po yung bahay niya. Secretary ni Anthony Dan po sa bahay mo. Salamat, JMD Channel 2. Thank you. Di mo na ako mangisda. Ayaw mo muna, sisikoy. Dan all, kalimbang pulpak. Ting Lapok Vlog. Baba ka ng bahay mo para mapuntahan natin.
Ayan o, may mga bago tayong ano. Tusok na ako sa'yo, secretary. Secretary ni Anthony. Puntahan niyo si secretary. Nandito ako sa kanya. Ma'am Shi, Josie Vlog, hello po. Magalog shout out. Loading kasi si Koy. Pahingain ko muna, alaga ko si Sabigila. Okay lang si Koy, Arlene, salamat ha. Salamat sa'yo. Salamat sa pag-bigi dyan. Agoy, napasukan na sila dito. Guwapa, thank you. Guwapa mo na, Lynn. Ay, kuko mo. Mega love shout out po sa 4 million in the house. Salamat sa mga patamsak niyo dyan. Ma'am Shi, kapagod maging host. Dapat happy-happy lang, no? Sis, ikaw naman ang magsigaw sa mga makukulit. Ayoko sumigaw, sisi, kasi mahina ilalamunan ko, hindi ako sumisigaw. Tingnan mo yung boses ko, hanggang ganyan lang. Ayan, nagba ng bahay si Ting Lapok Vlog. Puntahan natin. Salamat sa support, Guwapa, Manalin. Masakit nga sa likod, sa totoo lang kapagod. Lahat naman siguro talaga nakakapagod, di ba? Pero kung i-enjoy mo lang ang ginagawa mo, hindi ka kakapagod talaga, di ba? Kahit nga tawa ka ng tao, nakakapagod. Di kailangan sumigaw, sis mo. Kasi sis mo na rin. Di kailangan sumigaw, sis mo na rin, haha. Welcome, Guwapa, para may papasok sa'yo at makilala din LSC. Salamat, Guwapa. Thank you sa support talaga. Dikitan natin si Ting Lapok Vlog. Nagbaba siya ng pinuntahan niyo na si nandyan pa ba si secretary ni Anthony? Si Ting Lapok papunta Sis Helen. Maliit pa lang ang bahay niya. Pakipuntahan po. Nagsusukli po yan. Puntahan niyo si secretary ni Anthony. Si Sis Helen pa lang nandun at saka ako. Magla-live siya. Dalawa kami. Dance Corner, mega love shout out. JM, puntahan mo si Secretary Anthony. Dalawa lang kami pumunta doon, Sis Helen. Dan tamsak, dikit kalimbang kay Secretary ni Anthony. Thank you, JM. Salamat sa pagpunta kay Anthony, kapatid na Anthony.
O, nagbaba ng bahay si sa Secretary ni JCM Norway. Nagbaba ng bahay. Pakipuntahan din po. Ay, maraming tao yan si Anthony. Punta tayo dyan pang nag-live. Bukas. Dance Corner. Nandyan ka pa, Dance Corner. JM. Tamsakan kita ng dalawa. Ilan na bang subscriber na JM? Malaki na bang kahit ano? Patamsak din. Ayun, nagbaba na si Sis Arlene. Tamsakan natin po iyan. Anthony Dantusok Bakas pabalik. Nagbaba ng bahay si Guwapa Mona din. Secretary Jason Norway may cheesecake. Di ma-open link mo. Sisi, yung live ko yan. Guwapa. Yung live ko yan binaba mo. Tingnan. Guwapa Manalin. Yung live ko yung binaba mo. Siguro. Diba pag hindi na-open, baka yan yung ulitin mo sis. Ayan, hindi ako nagbakas sa iyo, JM ha. Andyan pa si Ting Lapok. Punta natin si Ting Lapok. Magmahalan tayo kasi malapit ng Pasko. Malapit na ang Pasko. Ayun. Si Tinglap, pupuntahan natin. Si Sis Arlene, ha. Puntahan. Kasi yan? Copro po yan. Ganda ng Madrid, Spain. Hindi pa ako nakapunta dyan sa Madrid, Spain. Si Sikoy, punta tayo dyan sa Madrid, Spain. Tinglapok. Nandito ako sa bahay mo. Papi Tex. Bata pa pala si Amos Boy TV. $397 ka na. Di kita ipakita naman. Monaling Vlogger. Waiting sa premiere. May premiere ka, Sis Arlene? Premiere ba yun? Wala, awak ko. When homesick strike, the Lord hears his people. Tamsak, Sis Arlene. When homesick strike, Sis Helen, thanks a lot. Sis Arlene, dikit sa dalawa kong account.
Thank you, Sis Helen. Salamat sa support niyo. Dan ako sa mga nagbaba. Wow, thank you. Tingnan mo, bait talaga ni Sis Arlene. 3 watts hour. JM, nandyan ka pa? Kasi Ting, baba mo ulit yung bahay mo, Ting. Thank you, Arlene Calabson Dansukli. Salamat, Ting. Baby pa bahay ni Sis Helen, bukas kita bigyan, sis, baka malagas lang. Opo, bata pa po, 100 plus pa lang po yung bahay niya. Wala bang copyright yung music mo, guwapa? No CPR. Wala, guwapa. No CPR daw. Christmas party music. No CPR background. Tingnan ko, guwapa, mamaya pag ano. Titingnan ko. Pag Pasko meron. Ting lapok dan pulpa. Ganun ba, guwapa? Huwag ng Pasko. Arlene Galabsundan. Salamat, Secretary ni Anthony. Salamat po. Thank you sa inyo. Riyadh Boulevard Dan, sabi ni Sis Arlene Galabson. Thank you so much, Anthony. Natirador ko na ang nakapin. Tirador talaga. Talagang may ano, no, may bato, no? Ano yung nilagay mo, bato? Sa pool ba? Tingnan po, nasa pool ba? Si Tingla po, ano, kunti rin pambahay, baby pa din. Tingla po, punta ka dyan kay, ano, kay Secretary ni JCM. Namimigay yan ng What's Our Team Dolo. 110 ako sa iyo, Helen Mix Vlog. Wow! Salamat, JCM Norway. May galit kaya ta. May galit. May galit kaya ta kay Sis Helen. Tirador talaga. Si Helen kanina 113 na.
110 akong so, nalagas. Nagkain na si Lolo, nagutom na naman. Nalagas ako. Huwag niyo awayin si haha. Wala naman load, sihi. Nasa taas ka kasi. Hindi ko maabot. Hindi maabot kaya tirador ko na lang. Nakabitin. Yari kayo sa akin, team dulo ko yan. Team dulo yan si Sis Helen. Nahiya ako sa mga bahay nyo. Okay lang yan, sis. Dumaan din po kami dyan. Okay lang anuhin mo, pagsabayin mo yung banana mo at saka yung watch hour mo. Kasi yung watch hour, mahirap yan kunin. Oh, ang dami ng ano ni Sis Arlene, no? Helen, 111. Arlene, ahaba, tamsak dan sis. Arlene, ahaba, dikit ko na rin ito sa'yo, sis. So, tingnan mo. Oo. Malaki yung bahay mo, tapos yung watch hour mo, konti pa lang. Diba? Kami nga, bago naabot ang 1K, pinagpuyatan. Pagsabayan mo, sisi, yung ano mo, yung bahay mo at saka yung watch hour mo para ayun, tusok ulit. Huwag ka lang magmadali sa banana kasi yung banana mabilis makuha kahit nalalagas siya. Dami ninja ni Arlene. Baka naman, tamsakan mo live ko. Ha ha ha. Avital, ahaba, di ko makita nakapin. Aha. Kaya nga, maliit na din ako mag-isa kasi kakainin lang ni Lolo. Oo. Doon ka lang muna sa may watch hour. Ipi-play kita si sa Helen. Kasi team dulo ka ni, kanina ka pa dyan. Team dulo ka ni Sis Malalim. Ayan si Sis Arlene. Punta ka rin yan kasi nagpi-play din yan. Tinutulungan din ako niya sa watch hour. Alam mo gayan ki Ting. Puntahan mo yan ang dami na ni Sis Helen 112 na mega love shout out Roha Humabon Vlog. Roha Humabon Vlog, mega love shout out. Kumusta ang lahat? Sabi ni Raha. Bigyan kita ng jacket. Para makababa ka ng Kuya Ganggang, namimigay din yan ng watch hour. Tambay ka rin doon. Kasi namimigay yan. Piniplay din ako ni Kuya Gang. In-order ko pa, Langga Raha, in-order ko pa yung jacket mo. Kay Sis Monaling lang ako araw-araw at saka kay Sis Arlen palagi akong nagtamsak sa LS niya. Oo, kasi tusok. Char, Chris, tusok. Kasi pagsabayin mo yung watch hour mo. Patusok po, maluoy. Raha, pakidikitan mo si Helen sa taas yung nakabitin dyan. Pakidikitan mo.
Nagsusukli yan. At saka si Secretary JCM. Puntahan mo siya. Wow, ang laki na ng bahay ni Raha. Fyron TV. Salamat sa pagdalaw. Thank you. Pakidikit na ako sa iyo. Kailan ang mo, birthday and singing contest? 9 days. December 19. Dansa na kapin. Salamat. Salamat, Langga, Raha. Akin na rin na. May siya, may birthday and singing contest. Baka baka mahilig kayo kumanta. Malaking pa-premium niya, Umaakit dyan si Manay Rufa. Ando na ako, Manalin. Oy. Ando na siya. Secretary JCM doon, Dan Pulpak. Ando na ako, Manalin. Oy, mariin na kitang natusok. Ay, nandiyan naman si Secretary ni Anthony. Salamat, Secretary ni Anthony. Tusok muna sa akin bago lipat. Nandun lahat ng galamay ko. Wow. Thank you, Sisi Arlene. Ang dami mong galamay. Ayan, pakipuntahan po si Secretary Anthony. Mega love shout out sa 8 million in the house. Natira na nga. Tinirador mo na ba? Yung nakasabi po, baby pa yung bahay niya na. Pakidikitan po. Daming alaga ni Sis Arlene. Ayan, ting. Dana daw po kay Fyron TV. Kumatok na ako sa iyong malaking tahanan. Oo, 3rd floor na. Tinirador din. Anthony Brodan, full pack. Salamat sa pagbisita. Langga Fyron. Malaki na ang bahay niya ni Fyron. 3rd floor na. Lynn Pitalyar. Tusok. Salamat. Sisi Koy, Arlene. Ayan, din yan. Nagpapaangat din yan si Raha, si Fyron. Nagpapaangat din yan. Palapagan din. Kopro po yan si Arlene. Salamat. At dumami din tayo na wala ang pag-emote natin. Thank you. Oo nga, dumami tayo. Mega love shout out. Amaz Boy TV, dan sa'yo. Dan aso mo, alright. Dan aso mo, alright. Thank you sa support nyo. Salamat. Ayan, natusukan nyo si Secretary JCM. Sa mga singer dyan. Oo nga, mga singer. Ayan, si Sis Arlene. Singer yan. Sisi, punta ka dyan akyat ka dyan.
kay Helen's 116. Hala, ang daming alagad ni Sis Arlene. Sis Arlene, singer yan si ano, punta ka dyan kay ano, kay Raha Pumabon Vlog. Oo, magaling niyang kumanta. Yan, ano niya, friendship niya si Sis Rufa. Singer, naghahanap ako singer sa Friday. Sa Friday daw. Diba? Ako, nagsisinger-singiran lang ako. Nakikisabay lang. Ano lang ako, chorus. Naghahanap, my goodness, no voice at all. Sisi, magaling kumakanta ka kaya. Tuwing Friday din yung kantahan ko. Oo, tuwing Friday yan si ano, bukas. Nasira na nga sipi ko. Nasira na nga yung sipi ko sa pag-iinarte. Bakit na-hide na-hide? Oy, lagyan mo ako ng panty. Wala ka palang panty. Saan napunta? Sinong kumuha? Nakita mo? Oo, sis Helen. Alam mo, sis Arlene, okay lang walang pante. Basta may ano ka, may short or ka, may ano, hindi ka ginawin. Short or pajama. Si Selen, akyat ka dyan na kay ano, kay Raha. Maraming ano yan, maraming pa-premium yan sa ano, sa birthday niya. Tapos si Arlene, akyat ka din. Basta may P. Ano yan, basta may P. Bukas, Helen, akyat ka. Oo. Bukas may kantahan dyan si ano. Basta may P. Okay lang walang panty, basta may P. Na, patay na. Lalayas na sila lahat. Haha, sis Monalyn. Nahilo ako tapos na pala ako dito. Nag-turn around ang world ko. Dance Corner, mega love shout out. Dance Corner, pakidikitan mo yung nakabitin. Dance Corner. Pabra. Meron bang babrahan dyan? Ayan na, may bra ka na. Agoy. Ang daming request nito. Nawawala yung bra, kinuha ng kapitbahay. Kita dede. Ang tanong, meron ba?
Ako nga nagdaya na, wala pa rin. Team, Team Lapok, nandyan ka pa pala. Malas di na makadikit. Ninja ko naman. Bawas na ko ito ng old connect. Magawa ka ng ano mo, alagad mo, Team Lapok. Secretary Muffin Rap Marfol. Secretary Marfol UK. Nabulol ako. Ay, tumatalsik yung laway ko. May galaw shout. Jaira na lang. Jaira Vlog TV. Mega love shout out. Salamat sa pagdalaw. Sa susunod sis, damit na talaga ang mawala. Patay na. Ayan na. Papanti. Patay ka. May sekretary na pumasok. Patay ako nito. Ay, sus. Sandali. Mega love shout out, Secretary Jaira. Baba ng jacket mo. Ay, ng bahay mo, Jaira Vlog. Patay, may sekretary na ako. Salamat sa pagdalaw dyan ng mga secretary. Nag-service po ako ng 1K. Sub 2 days lang po, plus 4K. Watch hour, 2 to 3 days lang. PM, Jaira Vlog. Utang namin yan, bayaran mo. Ayan, may naghingi na naman ng pantihos. Dance corner. Natira ko na si Monalyn. Ano na? Bukol-bukol na ba si tinirador mo na ba? Sabi ni Ting. Si Ting, nasaan ka na, Ting? Natirador mo na ba? Ayan o. May pa-service pa si ano. Dami ng pasa. Iiyak na yan. Agoy, salamat sa tira mo. Dami na. Iiyak na yan si Guwapa Monalyn. Uuwi yan ng Pilipinas, puro pasa. Agoy, salamat sa tira mo. Sapol ba? Sapol na sapol. Dance corner. Nasapol ba si Sis Monalyn? Ayan pa. Inubos mo na. Pati ba? Patibak naman. Nako. Maya-maya may utang. May utang naman pupunta din. May utang naman, Bombay. Helen, 118. Wow. Nabukol na sis sa tinira mo kasi ng todo. Ano, sapol na sapol? Wow, ang dami na niya. Sis Helen, 180 na. Tinira na talaga eh. O, yung mga ninja ko din. Nakadikit na rin dyan kay Sis Helen. Gagawa din ako ng maraming ninja. Nabukol na sis.
puro bukol-bukol na. Natira na kita mo na rin. Patuwad. Patuwad. Boy Tikas Vlog, mega love shout out. Dan full tank. Sherlyn Wine, mega love shout out. Ay, si ano wala yan. May jacket ka. Anda, Helen ng 18. Gra. Bakit may ano na to? Pinasok mo ka na kasi wala tunog. Lahat na talaga, LS Lapagan. Andyan pa si JM. JM. Andyan ka pa. Salamat sa pag-stay mo. Ayan na, parating na sila, pati mga sekretary lilipat na dito. Salamat sis Monalyn. Laki na ang utang ko kay sis Arlene. Ayan, may tubo yan. Pinitik ko na ang nakapin. Pinitik mo na. Patay. Patay, kumpleto na damit ko dito. Oo, lahat na. Ang dami mo na, hindi ko na ma-memorize. O, pamedyas. Pamedyas daw, medyas naman. Ilalamig. Sis Arlene, ang dami mo alaga mo na din ang tirahin mo kasi tinupak mo yan. Pahat pala para mas hot. Ay, hot na hit. Ay, yeah. Pahat pala para mas hot na hit. Ayos yun na, hot hit. Hot hit. Ito, grabe, tumatalo na umiiyak, natutuwa ba o dino? Ano? Ito, grabe, tumatalon na umiiyak, na tumatawa ba? Nakakahilong gabi. Kasi ikot ka ng ikot, yung mo, ay nakatira na pala ito kay Helen. Salamat sa munting ayuda. Boy, baba ka bahay mo. Boy Tikas Vlog. Tama na sis Sumuko na. Tama na sis Helen, baka malagas lang. Bukas iba ulit sa susunod naman yung iba. Boy Tikas Vlog. Baba ka nga ng bahay mo. Salamat sa munting ayuda. Yan din si Helen, pin ko minsan kahit ayaw ng mga napasok sa aking modul. Yan din si Helen, pin ko minsan kahit tamsak ayaw ng si Ting Toting. Yan na yung bago mo? Baka matirador ako. Ting.
Ayan si ano, tirador. Baba mo, Ting. Boy. Haha, galing ako kay Monalyn. Walang tao sa bahay niya. Walang tao kasi pinalip yung may-ari nandito. Nagsisisigaw na pasok na nang pasok. Di niya alam na tusok at natira ko na ang bonggang-bongga. Kaya nga si sayang din kunin lang ni Lolo tapos nahilo ka pa. Nahilo na sa nag-ikot-ikot na. Nag-ikot na si Sis Arlene around the world na. Walang tao kay ano? Walang tao doon kasi yung may-ari nandito nakikapit bahay. Nakikapit bahay dito. Nakichismisan. Nag-ano yan, nag-tour live. Super dikit yan sis Helen. Oy, di malagas yun. Ipagdasal ko. Naka-rugby. Naka-glue. Andito sila kasama ko. Nandito sa kapitbahay yung mga tao kay Sis Monalyn. Pinapunta niya dito at sama-sama tayo dito. Nandito yung may-ari. Pati yung mga kapitbahay ng may-ari. Dinala din dito ni Sis Mona. Wow, salamat Sis Allen. Talagang inayudahan mo ako ng sobra. Bait yan si Sis Arlene. Nakaglow. Pag rugby pa tayo magkanay. Baka mahihili ka rin bangag. Bangag na kinabukasan. Mamaya sek naman ang magdagsa dito. Patay tayo dyan. Ikaw ang bahala dyan, guwapa. Monalyn Reyes, vlogger, dan sa premiere mo. O, sabi daw ni Boy Tikas Vlog. Boy, baba ka bahay. Sitting yan, sitting. Kaya pala kasi sumakabilang bahay pati. Ayaw ko na sa earth kapag lagasin ni Lolo yan. Ayaw mo na sir, saan ka na? Punta na tayo sa Mercury. Punta tayo Mercury, Sis Arlene. Kaya sa moon. Punta tayo sa moon. May tent pa sana kaso baka malagas. Sa susunod naman sis, huwag mo biglain. Baka lagnatin. Enough for today guys. Nox. English yun ah. Ayan, nagbaba na ng bahay si Boy. Oh, sabi na, sitting yan si Amaz. Amaz Boy. Ganda na ano niya. Amaz Boy. Bago mong ninja, ano, kasi hindi na nakadikit yung thing. Ma-disbird. Naku, lagas na naman yan bukas.
Si Boy Tigas naman itin natin. Si Seleng, i-replace kita mamaya, ha? Ayudahan din natin si si Amaz Boy. Nalagas. Naku, nalagas na naman yan. Bukas. Haha. New video. Tamsak na ako dyan. Si host nagkaka-crush na naman. Umayos ka, oy, host. May asawa yan. Crush lang naman. Mayroon pa ba sa edad natin, nagka-crush pa tayo? Ay, oo nga, sabi ng professor ko nung college ako. Kahit matanda na daw, nagkaka-crush pa. What time sis mo na, Ling? Pakantahin ko kayo. Bukas, sis, ay wag naman sana. Akyat kayo sa LS bukas. What time sis mo na, Ling? Tagal na to, host. Lapok lang, lagi ginagamit ko. Matagal na ba to? Tara sis JM, tirahin nga natin yan si sis Monalin na yan. Tirahin. Titirahin talaga. Matagal nang hindi natira daw yan si sis Monalin. 3 p.m. Pinas time. Oo. Alas 9 dito. 3 p.m. Pinas time, alas 9 dito. Nagpapakain kami niyan. Nag-BG-BG lang ako dyan. Kay sis Monalin, hindi ako dyan makaakyat. Kanta tayo sa halip na 20 viewers niya. Mamaya, ligwak ang dalawa patay. Zero. Huwag mo na ako ipinhos, mabutas-butas. Huwag mo na ako butas-butas. Puwet ko dyan. Masabay talaga to si Amas. Same time lang pala. May kamay. Budol daw ako. Ako yung budol na totoo. Nakukonsensya kaya ako pag dinikitan ako na hindi ko madikitan. Nakukonsensya ako. Binabalikan ko. Minsan, ginawa ko na yan. Na alam ko dinikitan ako tapos hindi ko dinikitan. Nakukonsensya ako. Ako yung budol na may konsensya. Ano daw? Hindi lang puwet mo ang tirahin pati ulo din. Alin na ulo? Si Seleng, aling ulo? Sana all ay konsensya. Oo nga, nagkukonsensya talaga. Yung nakikita ko lang, pero pag hindi ko naman nakikita na dinikitan ako, or ano. In the toilet! Justin Clyde, YouTuber, mega love shout out. Ulo sa taas. Oo nga. Hindi lagi nakasombrero yan si Amaz Boy. Laging yan. May protection yan. Rex Baby Swan, mega love shout out mo na. Tamsak mo na.
Sis Monalyn, ikaw ba to? Ah, galing to sa'yo? Ay, nandyan na sila. Ah, may anting-anting pala yan. Marga, tamsak, mega love shout out. Salamat sa patamsak. Nagbaba ng bahay si Marga. Hindi galing sa akin yan. Ah, Ate Mon Vlog. Tamsak Guaps. Salamat Ate Mon Vlog. Thank you, Guaps. Pwede pa tamsak ng premiere. Sige, baba ka, Ate Mon Vlog. Baba ka ng bahay mo, tamsakan natin. Si Marga nagbaba ng bahay. Puntahan natin si Marga. Kim Rosario. Ay, wow. 8 points na, 8 stories na ang bahay niya. Tamsak. 3 point. Grabe ang tamsak niyo. 3.6K. Abu Dhabi. Si Marga nagbaba ng bahay. Paki-tirador po yung nakabitin. Chimdan sa'yo. O, nagtamsak na ako kay ano. Ate Mon Vlog, pababa ng bahay mo. Pakidikitan din, ano ha. Pakidikitan yung nakabitin dyan. Ba't pang bahay niya. Tsaka si Helen, pababa ng ano mo. Ng ano, ng bahay mo. Ng kubo. Ng kubo. Ayan, nagbaba ng bahay si Ate Mon Vlog. Wow, ang laki ng bahay na ni Ate Mon. Nasa ano na, 5 stories. Ang 34 ako. Kopro ko Ate Mon. Ah, kopro. Si Justin. Justin, nandyan ka pa, Justin? Justin Clydan Full Pack. Mahiya naman ako sa bahay mo. Mansion na. Oo, si Justin. Malaki na ang bahay niyan, pero na ano siya, demonetize. Na ano ko yan. Kaano namin yan si JCM Norway. Yan sila Monalyn. Ako. Tas yan si Justin. Isa si JCM Norway ang nagbibigay sa amin ng ano ng what's hour. Si Justin na monetize siya kaya bumalik siya sa dati. Oo, yung mayroon siyang na ano na video na may video siya na inedit, nakita ni Lolo. Nakita ni Lolo. Eh, bawal yun. Reuse video. O, bumalik siya sa dati. Tapos ngayon, monetize na rin siya ngayon. Nag-uumpisa pa lang. Oo. Isa yan sa mga tinutulungan ni Secretary JCMC Justin. Kasi nga, balik siya sa umpisa. Tapos nag-ano siya. Nawala yung what's hour niya. Ano ba? Bakit na demonetize? Secretary Dikit Tamsak. Ano ba TJM? Payakap po. Iwan lang ng bakas. I hug you back tightly. Wow. Margadan full pack sabi ni Sis Helen. Bakit pala di demonetize?
Yung nag-reuse siya, yung hindi mo video, tapos inedit mo lang. Parang kumuha siya ng video sa iba, inedit niya, pero na-trace pa rin ni Lolo. Ang sabi niya, nagbayad daw siya noon para mag-edit lang ha. Nagbayad pa siya. Nag-viral siya. Nag-viral yung video na yon. Ngayon, nakita ni Lolo, kaya na-demonetize siya. Kaya mas maganda pa pag, mas maganda, delikado pa. Oo, delikado yun. Mas maganda yung, ano mo na lang, yung sariling video mo na lang. Pina-edit niya pa, nabayad pa siya. Ano na siya, monetize na siya, nung malaki na yung watch hour niya. Yung ano lang naman ang nawala sa kanya, yung watch hour. Yung banana, hindi naman. Parang bumalik siguro siya sa 1K, ganun. Oo. Yung watch hour niya. Oo sis, delikado yun, yung kahit na i-edit mo na siya. Once na na-trace ni Lolo yun. Bawal, oo bawal. Bawal nga yun. Isa yun sa mga ano ni Lolo na bawal na yun. Kaya mas mabuti pa na sa inyo na lang, yung gawa na lang kayo. Yung galingan na lang natin, no? Kahit isa man lang. Magtuwad-tuwad na lang ako dito para may ma-upload kaysa ma-demonetize. Tama. Oo, sorry. Tuwad-tuwad tayo. Mas maigi talaga yung sariling video. Sarili na lang natin. Kahit paulit-ulit yung video. Basta sarili natin, edit mo yung video daw. Pwede naman daw yun yung mga video mo noon. I-edit mo. Basta sarili mo. Tuwad-tuwad na lang tayo dito. Kahit ano na lang yung gawin natin, diba? O, isa rin yan si, si Justin. Tinulungan ko rin ng watch hour ko. Kaya, isa lang naman kasi ang piniplay ko na, hinati-hati ko yung oras ko noon. Piniplay ko noon. Hati-hati sila. Basta, 24 hours naka video yung, naka-play yung, video ko, yung cellphone ko. Hinahati-hati ko siya. Isa ako sa mga nagtulong din kay Justin para mapadagdagan yung watch hour niya. Buti pa yung no panty bra challenge din. Oo, marami siyang views. Pero wala daw ads yun. Parang wala daw ads. Parang walang revenue. Try mo nga sisi, pero parang mas maganda mag-viral din minsan yung isa mong video, no? Try mo nga sisi, diba? Maganda ka kaya. Wala naman ako maghubad, ew. Oo, yung nga malalakas lang ng loob. Uy, wala ka, si Guwapa mo na Lin. Nag-ano na yan, mayroon yan. Oh, magbabiral yan someday. Lakasan lang ng loob. Yaki ako, wakang paluin ako ng mga anak ko. Oo, meron din kasi yung nakakasagwa din na na naliligo ka, 'di ba? Yung mga, kasi hindi tayo sanay, no? Yung feeling mo lang naliligo ka sa beach na maraming nanonood sa'yo. Parang ganon, 'di ba?
Try mo sis Arlene. Maganda ka kaya, 'di ba? Akala ko kaya yan si Jose Morales sa short video niya. Nakita ko kaya yan si Jose Morales sa short video niya. Oo. Mm. Yung magano ka, 'di ba may swimsuit na bathing suit na kahit mataba ka ang ganda sa iyo, 'di ba? Sis, yan ganun ang ginawa kay ni Guwapa Monalyn. Naka-short lang siya, hindi naman yung talaga ano ba yun, no? 'Di ba? Hindi naman masyado sagwa yung kay Sis Monay. Yung maliligo ka na naka bathing suit ka, two-piece, yung parang feeling mo, di ko kaya. Kaya nga yung lakasan, naka-short ako. Oy. Oo nga, di ba mayroong bathing suit na short style siya. Oo, na parang kita lang talaga yung legs mo. Short siya. Na, tapos yung taas niya bathing, di ba? Maganda, basta maganda, may maganda. Hindi yung as in bra lang talaga na parang nakapatong, nakapatong lang yung damit sa'yo. Short yun, okay lang yun, hindi naman. Oo, okay yun, yung kay Sis Monalyn. Di ko kayang tanggapin. Kanta yun na. Hindi sisi kasi, di ba, hindi tayo sanay na maligo. Halimbawa sa public, hindi tayo sanay maligo ng ganun na naka-bathing suit tayo or hindi tayo sanay. Siguro kung sanay tayo, magagawa natin. Tayo hindi tayo sanay. Maliligo tayo, di ba? Na mawawala ka sa akin. Tinugtungan na. Half the Mega love shout out sa 8 million in the house. Kanta na yun di ko kayang tanggapin. Kung mawawala ka na sa akin, patay yung boses ko. Helen, tuloy mo, oy. Helen, tuloy mo daw. Kuya friend. Kuya friend ba yun? Saan? Patulogin ko pala alaga ko. Ayun. Patulog na siya. Sige na sisikoy. Patulogin mo na sisikoy. Inaantok na yan. Sigurado. Sigurado antok na yan. Patulogin mo na. Sisikoy, di ko kayo kayang iwan. Akala ko kanta pa yun. Di ko kayo kayang iiwan. Okay lang yan, sisi. Ayos lang yan. Nandyan ka naman nakaabang ka naman sa amin.
Iiyak kami ng todong today pag umalis ka. Iiyak kami, iniwan na kami. Bigyan mo na mga sisikoy, mga kasisikoy. Sige lang, kasi baka mamaya itapon ka sa labas niyang alaga mo. Alam mo naman yan. Lika na Helen, sama ka na nga. Isasama mo pa si Helen. Okay, sa isang kamay. Kaya mo? Malaki ba yung mo? Yung alaga mo? Malaki ka naman, di ba? Okay. Hila-hila papuntang palengke. Pumupunta pa kayo ng palengke? Ano yan yung diba? Kantahan mo yan sis, mabait kaya yan lang matulog kapag nangulit palo. Kapag nangulit palo. Ikaw Helen, sinasabi ko na akay ko. Hello, tusok lang, nagalaw shout out sa Gabos. Nandiyan na si Manay Rupa, nagalaw shout out. Dinalaw tayo ng taga Italy. Salamat sa patusok-tusok dyan. Ang aking kababayan na taga Bicol. Para dalawa na tayo dyan sis. Isang kamay si Helen, sa kabila si Munalin. Bili lang ng munay. Masarap yun. Masarap yung munay. Isang munay lang ang bibilhin. 3 yung bibili. Pang-4. Ako, anong gagawin ko? Tatlo yung bibili. Kasi siya yung financer. Siya yung may pera. Yung taga-akay, alalay lang. Isa lang ang bibili at ihati sa isang munay. Diyan ka, hanap ka ng forever, oy. Wala naman ditong forever. Forever. Wala mo namang forever. Dance corner. Ang sipag ni dance corner mag-ikot-ikot. Mega love shout out. Pero may together sus. Pwede. Together. Tapos magsi-separate din. Walang forever ngayon.
Salita lang ang may forever. Salita lang may forever. Mas maganda kung together forever. Together forever. Mas maganda. Paki ko sa forever na yan. Kung may forever na masakit sa ulo, iwanan na yan. Diba? Agoy, may tumatawag. Mamaya. Basta may together, ayos. Kaya nga, kung nga, mas maganda nga pag, kayo, together lang. At least, masaya kayo. Diba? Loading. Loading ako. Wag na dagdagan ang sakit ng ulo para lang sa Oo nga. Tama. Yoko na sa lalakwe. Lalakwe talaga. Hindi, maganda na lang daw yung MU. Maki-MU na lang tayo. Diba? Wala pang sakit yung ulo. MU na lang. Wala pang sakit ng ulo. Ano na lang sa'yo si Sisikoy. Sa akin na lang. Wala lang. MU lang, MU. Huwag na kumuha ng bato na ipukpok sa head. Bukol yun. Agoy. Alam nyo, sa sitwasyon natin talaga, parang trabaho na lang ang mahalin natin. Yung trabaho na lang talaga, at saka pamilya. Pag may dumating ako nga din, diba, wala din. Pag may dumating na lang, tanggapin. Tama kasi baka hindi na makabangon ulit. Pag nabukulan, matutumba, bangon ka ulit. Oo nga. Yoko na sa Earth, tara na sa Pluto, Helen. Sa Pluto. Mas pwede rin sa Moon. Punta tayo sa Moon. Sis Arlene, punta tayo sa Moon. Nawala na si Minsan nakakapag-iwan natin sa Neptune. Samahan niyo naman ako doon. Lagi na lang ako mag-isa. Hindi ko pa napunta ng Neptune. Sa Moon nakapunta na ako, at saka sa Mercury. Sa Pluto. Pwede rin sa Moon kasi parang malamig doon. Oo. Huwag doon, maliwanag masyado. Huwag doon, maliwanag masyado. Maliwanag ba sa Moon? Patulogin mo na si yung Sis Arlene. Yung alaga mo, masipa ka niyan. Balik chika na din tayo. Wala na kasi mga pasaway mo. Nag-love shoutout sa 4 million. Punta tayo sa madilim-dilim. Agod. Hindi ako pwede sa pag-gising. Malabo yung mata ko. Ay, wag pala.
Didik, dikikats. Dik, dikikats. Ay, delikado. Nawala ang mga taga-ibang planeta, iniwan. Tayo pa rin natira. Yung, wala ka nang gagawin, Sis Helen. Tayo, wala nang bisita, wala bahay na madikitan. Wala, nagsipag, lang sila. Abang ulit. Hindi, pahinga na kayo. Mag-isa silent, i-ano ko to, iiwan ko din. Bago ako matulog, i-ano ko siya, i-silent ko. Hindi pa ako tapos, sis, 1 AM pa. Oh, 1 AM ka pa matatapos ng work mo, sis Helen? Hala. Talaga? Grabe. Anong oras ka matutulog niyan? Muted. Oo. Si Sarlene, thank you. Ako lang kasi mag-isa, iniwan din ng mga kamilyo. Ako lang kasi mag-isa. Umalis sila. Tapos mamaya ang dating. Mamayang gabi, mamaya. I-ano ko rin to. Diyan muna kayo. Nice chika-chikahan mga kapatid sa inyo. Ingat kayo. Thank you, Sisi Koy, Arlene, sa pakichika-chika-chika. Salamat. At least nag-enjoy tayo. Palagi yan sis, mga 2 siguro. Talaga. Wala ako marinig. Oy, Helen, mag-ingat sila sa'yo dyan. Mag-ingat daw. Mag-ingat sila sa'yo. See you when I see you. Kanta yun na. Wala ako marinig. At least masaya ang gabi. Diba? Kaya no problem is counting, bagay lang yan. Thank you. Thank you, Sisi. Sis Helen, mangista ka na, sis. Sis Helen. Correct, sarap kasi may kausap. Oo nga. Namiss ko rin to. Namimiss ko rin, pero hindi dapat lagi-lagi, no? Parang nakakabagod din, Sis Helen, i-play kita ngayon. Para may naman ako sa'yo. May maitulong din ako sa'yo. Si Sis Mona Lynn, pinili ko na yan kaninang umaga. Pinili ko na siya. Ikaw ang ipi-play ko ngayon, si Helen, ng gabi para naman ako sa'yo. Makabigay din ako yan makabigay ng ayuda. Oo, ipi-play kita. Welcome. Para makadagdag din sa watch hour mo. Ilan na bang watch hour mo? Sis Helen JM, nandito lang ako. Need some to knocks spoken dollars ako. Tumas. Sis Helen, thank you. 22 hours na? 22? Sige. Okay lang yan
Yung banana mo, wag mo masyadong madaliin kasi nilalagas din talaga yun. Hindi na tayo marinig ni Sis Arlene. Oo, punta ka lang sa may mga may mga watch hour na nagbibigay, mga pa-games na watch hour. Magpunta ka lang doon. Kaya hindi na ako nagpupunta sa pangat. Kaya lahat lagas pati yung nakadikit sa akin dati kinuha. Oo. Minsan pumunta ka din sa mga ganon para yung mga nagbibigay din ng watch hour sa dulo. Puntahan mo yon. Hala, puyat lang si Helen. Oo, puyat lang talaga. O, doon ka na lang karamihan. Puntahan mo yung Lapagan. 3 hours pa naman yun. Oo, tama. Ako dati doon ako pumupunta sa sa minsan, hindi pa ako nalapag. Diyos ko, ang sama talaga ng loob ko. Kasi minsan, 2 hours ka na siya, 2 hours nang naghintay, sasabihin ng mo, huwag kayong mag-alala, lahat kayong malalapag. Ako kasi, hindi ako nagre-reklamo sa mga ganon. Kasi naghihintay talaga ako. Nung patapos na, sabi niya, magtapos na yung natin. Hindi pa ako nalapag. Siyempre, nagreklamo ako kasi may karapatan tayo. Sabi niya, hindi ka pa ba nalapag? Sabi ko, hindi pa. Nalapag na kita, ay hindi pa nga parang mula nun hindi na ako pumunta sa mga, hindi na ako umiikot. Pumupunta na lang ako sa mga nagbibigay, ayan Kuya Gang, nagbibigay yan ng watch hour. Kasi puro mga ninja din naman dinidikit, mas maganda talaga main to main. Oo, main to main. Kaya lang yung main mo, napupuno na rin, diba? Sa sobrang dami. Hindi kasi yung iba, hindi naman sila nagre-refresh. Kailangan mag-refresh pag dumikit ka. Kasi minsan, pag dinikitan mo siya, walang kita banana daw. Wala naman daw. Basta maka 1K ka lang. Wala naman daw talaga. Sa views, may kita. Tsaka sa tamsak wala din, diba? Sis Arlene wala. Parang wala din sa tamsak eh. Parang sa views. Sa views lang. Tsaka yung sa revenue mo sa ads. What's our at views? Meron. Oo. Yun nga. Yung tamsak parang wala din, diba? Wala din. Basahin natin yung rules ni Lolo. Ang haba nga lang. Minsan 4 months akong hindi ka nang stock. Tinamad ako nun kasi lagi nilalagas. 4 months. Likes, wala din. Oo, wala din. Sabi ko wala. Views at saka sa watch hour meron. Kaya doon ka lang sa Lapagan. Sis Helen. Doon ka lang sa Lapagan. Kasi ilalapag mo yung video mo. Diba? Watch hour na rin yun. Diba pag naipon? Watch hour na rin yun. Dance Corner, mega love shout out. Puro ninja tapos hindi pa legit. Oo. Pag wala ka daw kasing video, hindi talaga legit yun. Nakikita, naririnig pa tayo ni Sis Arlene. Oo, kailangan may video siya. Lahat ng yung updated daw sa video. Kailangan laging may video. Kasi,
Kasi pag wala siyang video, hindi updated sa video, parang yung normal ka lang na tao na nanonood na mahilig sa YouTube. Parang normal. Pero maganda pa nga yung mga hindi siya YouTuber kasi talagang pinapanood yung video mo. Yung mga ninja, nagdidikit lang, hindi ka pinapanood. Consider spam kasi yun, sis, illegal yung kay Lolo. Oo nga, sa paangat. 'Di ba? Oo, ninja. O, ninja. Mag magsusubscribe ka lang, hindi ka naman nanood, 'di ba? Subscribe, thumbs up, subscribe. Kalembang, hindi naman lahat nagkakalembang. Eh, yung ninja mo, hindi mo pinanood yung video niya. O, spam mo nga. Hindi kagaya nung hindi pa tayo YouTuber. Wala tayong video sa wala tayong video, nanonood lang tayo, hindi tayo nagta-thumbs up, hindi tayo nagsusubscribe, pinapanood natin yung video. Kaya nga, kaya nga, sa paangat na pudol tayo, oo. Di ba nung lang tayo, hindi tayo nag-subscribe, nag-watch tayo kasi nagustuhan natin yan. O di, dagdag yun sa watch hour na bumalik na Secretary JC. Bumalik na. Nag-love shoutout sa 5 million in the house. Umiyak ka na naman. Inom ako tubig. Tumai daw siya. Makasiar nga din. Sama kayo. Natawa ko. Dahil nadagdagan ng 30 tapos ang nalagas ay 40. Oo, sisi. Sisi tama ka doon. Sa sa paangat program. Inuna ka kasi bantay pag narinig mo ako. CR ako. Na ko doon sa mga din. Tumadaw siya. Oo, ganun din yung ginawa ko nung nagpalit ako ng napkin. Ito ako dahil nadagdagan ng 30 tapos ang nalagas ay 40. Oo, mamonitor mo yan kapag pa lang ang bahay mo, yung mga nalalagas na yan. Ganyan din ako kasi excited ako noon na lumaki yung bahay ko. Excited ako noon. Lagi kong tinitingnan yung yung banana ko. Pagising ko, yun ang yung tinitingnan ko. Kung ilan na nagdagdag pagising ko. Diyos ko Lord. Lalo yung malapit na akong mag 1K. 60 ang nalaga sa akin. Grabe. Nagpalit daw siya ng napkin. Kaya hindi na ako nagpunta dyan. Di bali na walang nadagdag sa banana ko kaysa labasin ng bonggang-bongga ni Lolo. Oo, talaga tama. Kaya wag talagang magmadali sa banana. Kailangan pagsabayin mo yung watch hour mo at saka yung banana mo
Sabi nila kahit daw makakuha ka sa isang araw ng 1, 2, 3, okay na yon. Basta legit. Diba? Makakuha ka man ng 10, 20, ilalagas lang naman kasi hindi legit. Diba? Diba? Oh. Yung paisa, dalawa lang, at least legit yun, diba? Talagang pasok sa banga. Sa lapagan lang ako kaya steady. Tama, Sisi. Lapagan ka na lang. Sa lapagan ka na lang mag-stay. Tapos, lapagan na may watch hour. Yan. Lapagan na may watch hour. Para madagdagan yung watch hour mo. Naka pa si sis, gwapa mo na Lin. Naka-ILS ka pa. Si Kuya Friend, naka-ano na. Si sis, anong tawag dito? Sis Helen, si Kuya Friend, puntahan mo siya. Nasa Netherlands siya. Nasa Netherlands. Nagla-live din siya. Puntahan mo ngayon. Puntahan mo ngayon. Nagla-live siya si Kuya Friend, yung pumunta sa atin kanina. Kasi nag-play din siya ng What's Our. Piniplay ako nun. Habang nagla-live siya, nagbakas ako doon. Oo. Ano yun? Mabait yun. Piniplay ako nun habang nag-ano siya. Minsan mini-message ko lang yun. Kuya Friend, pa-What's Our naman. Kasi minsan busy siya. Hindi nakakalimutan niya ako na i-What's Our. Supportive din yun. Pumupunta ako doon. At saka si Sandan, ano ka pa, no? Si Jackie Maliksi, yung pumunta sa atin kanina. Si Jackie, yung sexy. Tingnan mo yung community ko. Ano yun? Yung community, sa community ko, sinishare ko siya sa community kasi 1K na ako. Pag 1K ka na, may community ka na. Puntahan mo yan si Jackie Maliksi. Nagbibigay din niya ng WhatsApp. Isi-share mo lang yung video niya. Tapos kahit umalis ka na. Pero din siya. Naglapagan. Matagal lang siya mag-LS. Pero walang problema doon. Puntahan mo siya pag nag-umpisa pa lang yung LS niya. Pumunta ka na kaagad. Tapos, pumasok ka sa kanya. I-share mo na lang sa Facebook mo kasi wala ka pang community. I-share mo na lang sa Facebook mo, sabi mo, dan share sa Facebook, ganyan na lang. Kasi ako sa community ko, minsan sa Facebook ko sinishare. Oo, punta araw-araw siya. Siya rin nagbibigay din sa akin ng habang naka-live siya, piniplay, may playlist ka. May playlist ka na, Sisi. Tingnan ko nga yung habang naka-live siya, piniplay yung mga videos mo, play all siya hanggang matapos siya ng live. Piniplay yan kung karamihan ay kasi 3 hours pataas yung live niya. Hello, si Langga Marlon, mega love shout out. Binisita tayo. Langga Marlon, kumusta? Pasensya na po, nahuli na ako. Okay lang. Tamsa kasi nag-reset po ako ng ko kanina. Marlon sis, yan ang piniplay ni Monalyn. Mayroon sis. Sige. Ayan, si sis Marlon, nagbibigay din yan ng What's Our. Punta ka rin dyan. Puntahan mo rin yan. Nag-member ako dyan.
kasi may ayuda sa akin, inayadahan niya ako. Meron atang virus kasi nag-linking siya or baka sa software update siya. O baka sa software lang. Nag-reset ka. Sabi ko, okay naman siya. I-ano mo lang, oo. Baka sa software, ganyan din. Alam ko na kung paano gawin. Wow! Okay na siya. Okay naman siya. Okay na. Langga. Marl, ito na gamit ko CP. Salamat naman. Tapos na work mo? Well, thank you. Get good evening. Get TB. Good evening to Tamsak here. Good evening to Opo, tapos na kanina kaso nag-reset po ako. Kumusta naman yung work? Get TB, good evening to Tamsak here. Mega love shout outs sa 5 million in the house. Tamsak ulit. Maraming alaga dyan si si Langga. Marlon, salamat ha. Sabi ko nga ano ko na. Tamsak po again. Wow, thank you sa support. Ipin ko yung yung ni Helen, sis Helen. Ipin ko. Sis Helen. Kanina pa kami dito nagchika-chika. Nag-burst na. Wow, tamsak ulit. 31 tamsak. Salamat. Kay Rex. Marlon. Thank you. Kanina pa kami nagchika-chika. Nahuli ka. Sabi ko nga ko na. Andyan na mga angels ko. Oo nga. Nagsidatingan na yung mga angels. Si Selen, baba mo yung baba nyo yung bahay nyo para malikitan. Yan si Langga Marlon. Nag-LSK every Wednesday. Kasi day off niya. Punta ka rin dyan si Selen. Nagpi-play din niya ng ng What's Hour habang LS siya. Yan. Ito na yung replace ko. Ayan, tinutulungan din ako ni mga supportive ko yan. Supportive friends. Langga Marlon. Tikitan mo rin si Selen, siya. Baby pa yung bahay niya. Bago pa lang siya. Andiyan si Secretary. Kay Boy Tikas watching na po. Din yun kay baby din ang bahay niya ni Mars lang. Umalis na Mars Steve. Umalis na siya kanina.
Kay Boy Tigas watching na po. Mega love shoutout si Secretary JCM. Naglapag sis Guapa Manalin. Nagbibigay din yun si Salamat, Langga Marlon. Thank you sa ayuda mo. Mega love shoutout sa 7 million in the house. Sabi ko nga, kasi nagchika-chika na kami kanina, Langga Marlon. Nagchika-chika na kami kanina yan, si Monalyn, ay si Secretary JCM, si Sis Helen, at saka si Sis Arlene. Nagchika na kami yan, kaming apat. Sabi ko, ko na to, silent LS ko na after. Hanggang sa matulog ako. Maraming salamat kapatid Marlon sa iyo, dalapag lang bahay at pupunta ako sa iyo. Punta ka dyan si Helen Key. Si Get TV Tamsak sa nakapin. Helen Mix Vlog. Thank you, Get TV. Baba ka ng bahay mo, Get TV. Kaya nagbaba ng bahay si Get TV. Naka-VG na sa live ni Sis Monalyn. Monalyn Reyes, vlogger, naka-VG po ako sa live mo. Thank you, Langga Marlon. Morning na siya, no? Monalyn. Hindi pa. Ano pa? What's hour pa? Kulang pa siya ng what's hour. Kaya siya, nagla-live din siya. Get TV. Baby pa din yung bahay ni Get TV, 70 thumbs up. Fresh air wiring connection. Dikit na ako sa'yo, Get TV. Baby pa, pakipuntahan yung ni. Pero may na siya, ang galing, no? Kunti pa lang. Get TV, dikitan mo yung mga may bahay dyan na mga binaba, yung nakapin, pakitusok. Nagbabalik yan. Nandiyan si Boy Tigas. Nagbabalik. Salamat, Boy Tigas. Boy Tigas, puntahan mo yan si Marlon. Tapos, every Wednesday ang niyan, ang lapagan. Puntahan mo siya. Alas 7 ng gabi. Nagbibigay siya ng what's hour. Gift TV, 71, pang 72 tamsak ako. Puntahan mo yan si Helen Mix Vlog na po, dikit. Thank you, Langga Marlon. Wala bahay niya, hindi ko matira doon.
Ayan na naman si Boy Tirador. Bababa yan mamaya. Marlon TV. Ay, Marlon Langga. Marlon Rex. Baba mo yung bahay mo para madikitan nila. Makapunta siya sa LS mo. Isang beses lang naman siya mag-LS. Nagpe-play siya ng ng mga videos habang nag-LS siya, kaya what's hour na rin yan. Hanggang sa matapos siya naka-play. Oo, nag-aayuda yan ng what's hour. Yung mga malilit pa yung what's hour, puntahan niyo yung nag-aayuda ng what's hour. Huwag mo na kayo pumunta dun sa mga banana. Puntahan niyo rin, mag-support din kayo para yung mga malaking bahay. Para makilala din kayo kasi once na namunin kayo, makakatulong din yun sa inyo. Dalawin nyo rin sila. Ako, dumadalaw din ako. Get CB John Paul Pack, kapatid. What's na din sa fresh air wiring mo. Oh. Baby pang bahay nila. Marlon Rex, Langga. Baby pa yung bahay nila. Yan si Sis Helen. Si si Bing, si Boytik Kas Vlog, yan, mga nila. Boytik Kas Vlog, baba mo yung bahay mo. Salamat kapatid Maro, nakita ako, balik ako sa iyo mamaya. Wait lang po ha. Oh, baba din niya ng bahay si Marlon lang. Marlon Rex. Salamat Sir Marlon. Maganda yan, mag-host. Agoy. Sis Monalyn. Ayan, si Sis Monalyn, nagbibigay din yan ng what's hour. Hindi pa siya money kasi kulang pa siya ng what's hour. Tinutulungan namin yun tinutulungan namin yun si Sis Monalyn sa what's hour. Ilan na Sis Monalyn yung mo? Yung what's hour mo ngayon? $400 pa, guwapa. Ay, 400 pa. Sige lang. Silent LS lang tayo. Kayang-kaya na yan yung December. Ilan pala ang kailangan para mamuni? 4,000 watts hour. 4,000, di ba? Ang laki, sana nga maka-apply na. Kaya-kaya na yan, guys. Sis, gwapa ngayong December. 400 na lang, di ba? Kayang-kaya na yan. Si Helen, 4,000 watts hour. Yung banana, laki pala. Oo, malaki. Yung banana, mabilis na lang yan. Kasi pag ang watts hour mo, malaki na.
doon ka na pumunta sa ano, nadaan ako sa LS ni Bad TV. Monalyn Reyes Vlogger, tamsak dikit na sa'yo. Get CD. Puntahan mo yan si Monalyn. Ang LS niya is 3 PM Pinas time. Puntahan mo siya. Kasi nagbibigay yan ng watch hour. Di ba maliliit pa yung mga bahay niyo. Pumunta kayo doon sa nagbibigay ng watch hour. Huwag kayong magmadali sa sa banana. Isabay nyo yung banana at saka watch hour. Basta araw-araw kayo mangisda. Araw-araw kayo mangisda. Makakakuha kayo ng kahit 5. Ako laki na ng bayday pamuni, diba? Sa akin medyo malaki na rin, di pa rin muni. Naka 1K na ako, di pa rin muni. Kasi doon ako pumupunta sa lapagan. Parang nakakatuwa na yung banana mo is nadadagdagan. Nakakatuwa talaga. Kala ko kasi mag 1K lang ako. Okay na. Meron pa pala 4K. What's our hirap kunin? Sabay na doon ang what's our isda kay Monalyn. Oo. Doon kay Monalyn. May mga pumapasok, di ba? At least sa isang araw, mayroong pumapasok sa'yo na banana. Hindi 0. Basta araw-araw ka mag-isda. Okay na yung mga 3, 4, 5. Okay na yun. Araw-araw mag-isda. Ngayon, ipi-play din yung watch hour mo, di ba? Sabay-sabay lang sila. Amaz Boy TV, tamsak dikit sa'yo. Amaz TV. Dikit na daw po si Get TV. Thank you, Get TV. Kaya yan si Monalyn. 2 hours lang. 2 hours lang ang niyan, ang kanyang lapagan. Diba? Sa isang araw, maka 10 hours, diba? Hindi naman kasi, alam nyo guys, ang alam ko dyan, pag nag-play ako ng 10 hours din yung mapupunta sa'yo. Nalalakas din po yung watch hour. At saka alam ko may average din yan. Diba? May average, may percent din yan na mapupunta sa'yo. Hindi yung porket pinilay tayo ng 10 hours din. Si-standby lang ako kasi work na. Sige na sis Helen. Kanina pa tayo nagchikahan. Sige lang. Thank you sis sa video. Salamat. Sige, salamat sis Helen. May premiere pala ako bukas. Anong oras? Gwapa? Anong oras? Gwapa Monalyn, anong oras? Baba mo nga. Yan ba yon? Yung binaba mo? Anong 3:50? 9 AM dito. Sa mo? Okay yun. Silip-silip din ako sa charge phone ko na. It's lang kasi ito. Punta natin yung premiere ni ni Langga. Punta na ako doon. Ilang tamsak na, kadalawa na. Pati kay Helen Mix Vlog. Get TV, nadikit ko na po, idol, mga alagad ko. Ay wow, tingnan mo.
Nagbakas na ako sa inyo mga kapatid. Salamat Marlon Rex. Salamat Langga. Sana mapasok at di kainin ni Lolo. Pasok yan sa banga. Patamsakan ko nga rin yung alagad ko sa inyo. Pa-favor naman, patamsak ng alagad ko. May video na rin to. Nagalap shout out. Marlon Rex la daw. Bahay mo daw po, Langga. Get CB, saan ka ngayon? Get CB, saan ka ngayon, Marlon? Here po ang aking short video, mga kapatid. Pawats na lang po. O, nagbaba ng bahay si Marlon Rex la daw. Kapatid ng Marlon Rex la daw. Nagbaba ng bahay, pakiterador. Pakiterador. Pakitera. Punta po kayo hihi at madami ding mga didikit sa inyo. Oo, maraming tao din yan wag nag-LS. Si Langga Marlon. Iwan ko muna kayo ha, magdikitan muna kayo. Nagalap shout out. Alam mo kasi pag matagal na ako nagsasalita, masakit yung lalamunan ko. Hindi ako pwedeng maging DJ. Kay Rex na daw ha. Dami ang daming alagad ni Dan sa'yo sis. Thank you sis Helen. Dan Marlon, dikit tamsak full pack. Nagsilabasan yung mga alagad niya.
Iwan ko muna kayo ha. Kuha lang ako ng ano. Bisitahin ko muna yung ano ko. Yung kusina. Diyan muna kayo ha. Mag ano lang kayo. Marlon, langga. Diyan ka muna. Bantayan mo yung bahay ko. Silent LS ko to mamaya. Iwan ko muna kayo. Kuha lang akong pagkain. Kuha lang akong pagkain. Kasi di ako nagugutom pero baka mamaya gutumin ako. Kapatidan all sa'yo ang account na ito. Mamaya balikan kita sa main ko. Thank you. Legit yan si Helen. Iwan ko muna kayo ha. Mag-ano lablaban muna kayo dyan.
Dali. Kain tayo. Nag-hot ako. Mega love shout out sa 5 million in the house. Hindi niyo ako iniwan. Mag-hot tayo. Chocolate. Hindi niyo iniwan si host ng taga Bicol. Oh, 9 million in the house. Dami kong viewer na yun. Kain tayo ng kamote. Kamote. Ginawa ko, alam mo yung taga Bicol, tabog-tabog. Sino taga Bicol dyan? Alam mo yung tabog-tabog? Kain tayo. Nag-love shout out. Lapag kayo ng bahay. Diyan pa kayo? Kain tayo guys. Wow, si Amaz Boy. Bigyan ko ng jacket si Amaz Boy. Naku, nawala yung connection ko dito sa ko. Amaz Boy, wait lang ha. Bigyan kita jacket. 9 million in the house. Mega love shout out. Amaz Boy. Nawala ng signal yung ko. Mega love shout out sa 9 million in the house. Kain tayo. Marlon, dikit na sa Amaz sa'yo, Lords. Kalimbang nyo. Amaz Boy, kalimbang mo ha, para manotif ka.
Every Wednesday lang ang pangat yan ko, pro yan. Masunog na lang, oh. Amazboy TV, salamat idol. Nag-loading yung isa kong ano. Kain tayo, guys. Bakit hindi? Nakalimbang ko na host. Muntikan ko na nga mapitas. Wala ito si Amazboy. Okay, mapipitasin. Wala biro din to si ano na. Amazboy. Salamat sa pagtambay. Ayun na. Bigyan kita jacket, ano. Amazboy. Huwag mong pitasin, Amazboy. Huwag mong pitasin yung ano niya, bell niya. Pindutin mo lang. Secretary JCM Norway. Sakitan mo daw si ano. Bigyan mo daw ng jacket si ano. Langga Marlon.
Jet TV, nandyan ka pa?
lang. Thank you sa BG-BG. Get TV. Hamas by TV tamsak dikit na. Get TV, saan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Hello. Hello. Sige, mag-minuto. Ito. Oh. Wala. Tumat ka rin sa aga. Patay na. Mariputan. Maripot. Ngunyan po lang ang maripot maghapon. Ngunyan ang maripot maghapon. Maripot ngunyan maghapon. Iwan.
Dito ka punta bukas doon. Mapunta kita dyan sa Umusumak. Sunduin tayo dito. Masasakyan sila. Bahala na. Tapos natin sa balat. So, ano, sabi ko kung ma-attend mo yung party kay Joy. Party kay Joy. Sa aga. Hindi. So, kay bahan ko habo niya. Gusto niya nga ni magpuntang balag tayo kung ano na siyang ibakal. So, sayo niya si Ate Ning daw bukas sama si Ate Ning. Kasi attend siya ng party bukas kay Ate Joy. Sabi ko ayaw mo pumunta. Sabi niya bahala na. Tapos natin sa balad. Wala na daw pag natapos sa balad. Dito papunta bukas. Tayo dito. Sasak sila. Ito dyan sa may Kalda. Kalda ito dyan sa Sentano. Diretso dyan sa Umusumak ng Kaldaan, di ba? Dyan. Mas 11. Puntang balad. Mamakal. Punta na kita ng punta kita na yung punta. Yung Boulevard. Yung magay sa Boulevard. Pagkari sa bakit kitang puntang balad? Boulevard yung tanong magayon. Oo, kaya tayo. Kaya ayaw na dito. Ayaw mo. Tapos Boulevard. Tapos Boulevard balad. Second circle. Tapos ito. Tepat lang. Tingnan nila. Kabayaw. Huwag ka na bagang ina. Mas hindi ka na bako okay. Bako okay. Bako nga niya na okay. Takalaba na tangkad lang. Bako okay. Hanggang ko pa rin. Box ang pinupot lang ko yun. Papas ko pa daw. Para sa kitangin tayo. Kaya naman sa ka.
Mga sure naman. Punta tayo sa balad bukas kasi matagal tayo din. Pasok daw tayo sa looban doon nila. Mamatay siya kasi ipabox na namin. Mamatay siya nga sa ako. Nakalive ako sa ano. Doon ako nagpahilan ko sa bago eh. Punta tayo sa balad bukas kasi matagal din. Sit na po sama. Side. Akit pa. Sisilat. Maria Angel. Ang Facebook niya Sisilat. Ewan sa Petra. Hindi na kami masyadong nag-uulong. Basta sabi niya sa kuya ka nag-tip ka kami. Sawahan mo pag nag-tip. Di rin magluwas. Magluwas ini kaso pag-tip kami. October. Kasi niya naman. Dapat po kung sisang kaiba. Pag kanya nagparang siyang makit sa agata. Yung kanya nila siyang pangkabak. I-release na siguro yung amin niya. Yung mga preparado siguro. Tapos yung mga gamit na ipa. Dahil sa Pilipinas, kakamban niya yung mga mga kaisya. Ito po tayo malibad sa Pasko pa daw. Pwede lang sa Pasko ikot-rebot. Ay, madugi yan sa madugi sa balat. Dapat nakabot. Or dapat nakaali lang. Yung pangit na
niya sasama, maraming daw punta sa balag bukas, sabi ni Tita Ray. Na ito dapat samahan niya ako, kaya lang nagsasama siya, baka makasilip niya. Yan na. Screenshot. Isa Kuya Ray, the camera is not working right now. Very tapos hindi na siya sa makamay ng 7. Tapos yun, after ako sa rin na outfit. Sabi ko after hindi rin siya sa makamay ng 7. Pagkari niyo pala ng party. Party kay Joy. Sa may sa igwang dinunod. Oo, bayad ka lang yung 5GT. Entrance. Ikaon. Na, gusto ko tuk-tuk ang house na yata no day ako nakaano ako. Urad ko dyan. Buka ka ako. Bangon ko. Ibuksan na support ka. Kagit talagang kurangin yun. Ang yata kung nakabura-bura ako. Sarado supportahan. Ito so ano. 3. Nagkagaling tayo ka sa bangkong. Kawan ako sa agay ng taong dindi Inapot ko din ako dyan hapot. 5. Sabi ko nata. Hindi niya mabakay na ako masakan. Gawin akong dadalhan. Mayandang banggi. Ibinta ko man sana ngayon sabi sa kumusutray. Sabi kang yun
Iya kang hanapin. Ano pa. Dito ko man sana ngayon yung nilabang pagkatapos. Sabi ko, no problem. Ito ngayon yung place ako ngayon. Dadalhan. Mabatay ngayon ako ni sakal. Order ngayon ako. Dito ko man sana ngayon. Sipot din man yung problema. Una ko pa sa aga. Ulang kaya kung kaya nakit ko. Ang sabi ko na ako ulit. Sabi. Dito ko man sana ko lang nag-abot. Yun na siguro ang nawala ko sa'yo kung headset. Kung headset. Para di man sana naka-answer ang suso ko, nakapunta. Pinanadali. Ulan na siguro yung headset na yun. Tapong naka-bara-bara ako. Nakasarado naman ang porta. Dito ako naka-bara-bara ako. Kaya binuwi ka talaga uya sa... Nagtok-tok siya. Nagtok-tok. Pagbuhat ko pa sana, binuksan niya na suporta. Di niya pigilat na buksan ko. Dahil duhol so tari. Hindi niya man na dumasa na sa itaas. Kabit. 2 beses na nangyari si Punto. Mababa pa talaga yan. Ako ikaw mo dyan asa taas. Diyan sana sa taas din naman dyan ang wala o malayo kumakan. Si Punto. Maski daw ka dyan sinala. Ako doon ako kanta nga. Kami pa ng maisok niya. Oo. Pagkano. Ako doon pa minababakas na sila nagyapin kasi maganda kung pagkaon ko. Hindi sila ang nagkakausikas. Tidala ko ano. Ako na napatakot ako sa. Ako pa talaga sa kung magatayan ko kanta. Pag-ayaw ko pa sa pagkakatayan. Matapatan ni Buwan. May kurang. Dahil ako dyan Ikang ako siya sa dumot. Ano yung mabunod ko? Wala nito sumahapo. Ako white flower. Minsan nga, kita ano naman na kuha ka pa niya mas na ano. Yan minsan ang gusto ka ako, diretso ka. Kita naman para awat-awat ka. Ay, hawa ka kaan. Ayan ang tissue. Apurado para ano ka ng tissue. But ito, sabi niya kang primero. Basic ko kasi po iyo. Ang gana. Ito na, basic ko ka rin. Itampong man daw siya, nindo mo pa. Gatang, ako siya ng tissue, katampungan sa dumot niya. Kasi di ko manakit eh. Di ko manakit yung sa mayangugot sa lang tissue. Sa duwang mata yung imikat niya. Duwang mata yung imikat. Sa kamay niya, pagtakan. Kumakangan yung tissue sa duwang gatayak dag. Sa mayang din mo magkakapta. Yan. Kanagit. Yan. Napalamita.
Simba. Ay, na naman para nagbaba. Dapat yung signal. Ang uyak. Wala na lang sa sayo. Pinahanap ko. Wala. Parang nasa sayo kayo nito. Bakay na ako. Tinatago ko kay Omar. Yung Phoenix ko. Pinalugulugan niya ko. Saan ako ang bakal? Ayaw namin. Ibulit mo na kami ang duman. Oo. Mm-mm. Okay. Ano nga yun? Oo, ano? Meron na rin. Kasi, mm. Then, nasa,
paano di ka magpagutom pag nagpagutom ka pa diyan ka na ako. Lokot. Kadit mo sa mga di ko nga mo pala sana ko anong pagkaon. Prutas ka sana. Yo. Kung ano yung pinagod ko pagkaga. Yuan. Daian. Niyaon mo sa ng gabi. Ang prutas. Mas isisay ko din mo kanapaan kaon. Pagpas na prutas pada gulay. Pag nangayoy ang pang-ano lumang sa karne. Yung usually pansit yung isda. Di ka nga magpalasana. Di ka magpalasana yung mas kabisitan ang doktor talaga matatagal ang bisita at matao. Kung hindi ko hindi sunod ang sabi ko makulong ayoko ang anak ko hindi sunod ang anak ko sa kaya ko. Bakit naman hindi mo ko dapat naman ko inibilang. Bakit ka inong takaya ko pa. Sige pa baka ang sika. Ito ako mo. Kaya baby so fun. Kaya diba yan baby so fun natin nito matulog. Tapos sobrang sinugасabit naman sa nili mo. Kabuan mo ka ano. Ano yun? Ang pinatang retainer yun. Ayaw sa kanya ko retainer. Retainer yun sa kuya. Hindi ko naman bagay ito na sa Pilipinas dito aso. Sa Pilipinas so nandito. Hindi ko man isip ng kubot sa nabili kaya na daw ito Doktor ako po hindi naman dapat ito pahugutan. Pero nagkita kasi sa kuya di pang family na po dito ang nakaayos sa pero di talaga siya sabi ka sa doktor di talaga yung makaporma. Sabi nakita na rin sige. Palak sila.
Kaya pangarap ko man talaga yun na pag nagkaino ako, pag nagkatrabaho ako, paayusin ko. Mm, 100 siguro. Depende kung anong klaseng ibubukan. Sa kuya nga ni ba sa iba pagkakaon akong kuya. Tapos bakante pa din ka. Di ba rin di ko na, ang, di ba rin di ko matapos yung ang papatingin ko at least na kayo for mama naman ng late ang tingin ko. At pwede ko na siyang papustisuhan ulit or anong gigibo ko ulit. Oo, kang ino. Nagkapot ako kang ino. Sa Manila, bago ko yan mapunta. Sabi ko duman sa nagpamedical ako. Sabi ko, ito pa ng barato. Iba yan daw sabi ko ang paparista. Pidililing bagan, di ba? Pidililing. Sabi sa kuya, ano, sabi ko, di man ngayon ang ano ang tingin mo. Pero ngaya, okay man lang ito. Sabi ko ipaano ko, baris, sabi ko, sa yung tabi, doon ang pwedeng magpabaris ng barato. Ay, kaya ano ang pabaris, sabi niya. Duman ka ngayon siguro ang UST. Sa UST ngayon dyan, ano yung mga suma doktor pa sana. Suma practicing ba? The practice. Duman ka ngayon magpunta. Buwan ngayon dyan sa mga ngayon dyan laboratory practicing na kung painano ngayon duman ka magpunta mga 50,000 sabi niya sa kuya. Kang inot pa ito. Kuya pa man. Kuya na talaga yung ano. Kuya na ano, pwede.
daw simba na sana kita mahari. Maluwas. Iba naman siya kaiba. Buda balad man sana. Ay, bisita simba. Ginasagtaruan may ba? Say. Hindi ko na yung internet. Hello. Signal siguro. Ito, tapos wala yung balad mapunta kasi na sa party. Siguro may kamor ay hindi niya mal. Hindi. Sa may bakit tali may sa inda. Alas 11 ang ano duman. Pampuon. O hanggang maghapon man. Hanggang hapon ito duman. Hanggang alas 5 siguro. Ilungan mo sa post ni Joy. Di na po ang balad. Di man ako bakay. Siya man sana. Mapunta nga ni. Ayun. Pagari niya. December 10, 12 until 12:10 p.m. Avenue Mall, CBA, entrance by JD. JD, each person you can join exchange gift for 10 JD intermission with your friends for free. Potluck food for a free buffet where your kabugera outfit for more info just PM. Punta ka sa Joy.
plastic yan. Makaon. Kailang dapat maingat ka tan mamuli ka di ka ng pagkaon. Ay, dami. Wala na. Imanan, sige ano lang sana. JT ang entrance pa lang sa rent ng venue for marketed payments decade. Ma-travel pa naman sila madam Sabado. Ma-travel sila madam Sabado. Egypt, Sabado, Simbalo, Lunes, Martes. Malito ako ka. Pag gusto kong takasan ng Silva. Sana di magkaroon uya. Bigas ko na si Joy. 25 GD lang entrance. Sure, 25 GD lang entrance. Dalawa po kami. Sa gift 10 GD kung gusto nyo kung na makipag-exchange sip, dala kayo ng gift here. Kung hindi naman okay lang. 10 GD kung sa gift 10 GD kung gusto nyo na. Kasi entrance nyo lang. Ay kahit entrance nyo lang. Kung okay lang. Tas KKB baon pero buffet ang lunch. KKB baon. Tas KKB baon pero buffet ang lunch.
Kanya-kanyang baon. Sa Zena Hotel ang venue. Saan man? Second circle. Sa Zena Hotel, dun sa taas. Yes. Nag-iba yung venue. Sa taas ng shawarma. Sa taas to. Kunti lang sigurong pupunta. Lera niya. 1 p.m. start. 1 p.m. start na bago. Bakit? Sa taas ng shawarma. Punta na ako dyan sa taas. Nagbago yung venue. Nagbago yung venue. Hindi man siguro. Kasi okay nga eh. Nag-ano nga dyan yung ano. Nag-ano nga dyan yung sige. Nagparty na nga dyan yung sila ano, yung sa UFO. Maraming mga parlor kings. Yung mga ano, yung sa UFO. Nag-invite na ni kami kay ito. Yung ano, JFO pala, yung Jordan Community Organization ba yun? Mga nag-search na ano mo yun, naman yun. Nag-search, mga search sila. Duman sila na party. Marami daw parlor kings. Maraming mga parlor kings. Kanya-kanyang baon. Mag-invite ka pa if meron gusto. Kaya mag-invite ka pa if meron gusto sasama mga friend mo. Kanya-kanyang baon PKB. Sa gift, yung 5 entrance lang. Yung 10 gusto yung pag-exchange gift. Dala kayo ng gift niyo. Kung hindi, okay lang naman. Kahit entrance nyo lang. Tas KKB. Pero buffet ang lunch. Sa Zena Hotel Avenue. Sa Second Sector. Malapit lang sa Asia Market. Alam ko yan kasi nakatend ako yan. Christmas party nung nakakaraan pa. Maraming mga parlor games. Mag-invite ka pa if meron gusto kasama mga friend mo. Hindi pwede, parang gusto kong sabi, hindi pa pwede makikain na lang. Kain lang. Parang tanong mo, hindi po pa pwede makikain lang.
headset ko nga ni. Huawei ko na. Sige na daw, Huawei na kang kamot ko. Halayo pa no ang headset. Ang headset. Halayo. Ang masyado. Kasi gawa ng suso. Huawei na ang kamot ko ng kapot. So cellphone. So headset pa no sa suso ko na. So ano, hindi pa kaptan ko ang kulog na kang kamot ko duwa-duwa na. Sige na daw to. Ang kulog na nga. Sige na daw. Sige na daw. Ay.